So today ay gagawa tayo ng kimchi. So tama ang narinig nyo, kimchi. Dahil nagki-crave tayo. And nagki-crave din yung kapatid ko. So gagamitin natin yung chance na yon na mabentahan siya. Mabibentahan siya. So, ayun. Samahan niyo ako kung paano gagawin yon. Disclaimer lang, hindi pala ako expert sa paggawa ng kimchi, pero pag-aaralan naman ang lahat. So, ito ang ingredients natin. Ito ang pechay. Tagalog. Dalawa sila. Then, green onion. Ayan. Then, garlic. Onion. Then, carrots. Chili powder. Shrimp. Yun lang. So, ang kailangan natin is gloves para mamaya sa chili powder. Yun. So, ito, gagamitin natin ito sa pechay. Then, ito ang sa base. Glutinous rice flour and sugar. Tapos, water din. So, ayun yung mga kailangan natin. First step is, hiwain natin siya sa gilid. Dito lang siya sa bungad, guys. Then, saka natin siya hiwalayin. Sobrang dali lang na mahiwalay. Kahit hindi mo na siya anin. Yan. Ganyan na itsura niya. So, dito natin siya hiwain ulit. So, ngayon, hugasan natin yung ating pechay. Dapat bawat sulok na huhugasan. Kukuha tayo ng salt ng 1/2 cup. Lagyan natin siya dito. So, ayun guys, gagawa tayo ng base ng kimchi. So, ang kailangan natin is 2 cup of water. Ayan, first cup. Then, glutinous flour. Ito yung binili ko sa Korean store dito sa Farmers. Ayan guys. Hindi ko siya mababasa dahil Korean word siya. Ayan, ang kailangan natin is 2 tablespoons. Ayan. 2. Ayan, saan natin start. Haluin lang natin siya. Haluin siya. Ayan. Ito yung magiging base natin para sa kimchi na hindi siya, pag nilagay mo yung gulay, hindi siya magiging hiwalay-hiwalay or kung saan pumupunta. Didikit siya sa pechay. Makikita nyo yun guys mamaya. So, ayan, nagbabubbles na siya. So, lalagyan natin siya ng sugar. 2 cups of sugar. Then, haluin lang natin siya.
Ayan guys, nakikita nyo yung gano'n siya kalapot. Pag okay na yan, lagyan natin siya patayin. Yan, lagyan siya. Cool down natin siya. Then, lalagay natin yung ibang ingredients sa base. So, nabaliktad ko na yung pechay. Now is, gagawin natin. Magkakat tayo ng carrots. May additional tayong dadagdag na ingredients. Nakalimutan ko pa na siya introduced. And then, leeks. Next is yung ginawa nating base. Ayan, malapit na sugar. Lagay natin siya dito. Then, dadagdag ko pala si patis. Ayan, patis ng Korea. 1/2 cup. Buhos natin siya dyan. And then, si shrimp. Ayan, si shrimp naman. So, ipipress muna natin siya ng ganyan. Saka natin siya i-chop. Ginger, nalagdagan siya sa recipe natin. So, si ginger, so, lalagay natin garlic, so, ilalagay natin na mix nating luya, garlic, and onion. Haluin natin siya. So, next naman is, gagawin natin, ipagsasama na natin yung mga gulay dito. So guys, wala tayong radish. Alam niyo naman, tumatanda na ang lola nyo. Malilimutin. Yan. 2 cups nitong chili pepper. Yan. Nabili ko rin ito sa Korean store dun sa Farmers. If hindi nyo kaya yung sobrang anghang, like ayaw nyo na maanghang, pwede namang 1 cup lang. Pero dahil gusto ko na maanghang, kaya gagawin natin 2 cups. So, 1, 2. Mix lang natin siya. Ito na guys, ito na siya. Ito na ang kimchi natin. So, isi-set aside muna natin siya rito. Then, balikan natin yung ating pechay. So, ganito ang magiging itsura ng pechay nyo. Medyo lantang gulay ang lola. Normal lang yan, guys. Ayan, normal lang ang maging itsurang lantang ang inyong pechay. So, ayan, hugasan na natin siya. So, ngayon, gagawin natin is mag-gloves tayo. Gagamit tayo ng disposable gloves. And then, itong sa gilid na to, yan. Tatanggalin natin yan. Kasi hindi siya nakakaganda. Ito, mix na natin siya. Tapos, ilalagay natin siya sa container. Ito yung sinasabi ko sa inyo, guys. Yung pagkalagay mo, hindi siya saan-saan pumupunta. Dumidikit siya agad. Ayan o. Diba?
Ito yung dahilan kung ba't tayo gumawa ng base. Tapos, ito. And, guys, dikit na dikit yung gulay, yung base natin. So, mas okay, di ba? Mas masarap. Kaya, mas maganda gumawa ng base. Diba? Dikit na dikit siya. May kadikit. Guys, so kayo mandiri kasi madumi siyang tingnan. Pero masarap siyang kainin.